Kubota Sunshine L1255 para kay Sir Elpidio papuntang Batangas. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight na may number ko sa 0955-0916511 philipfarmtractors at your service. Pag hindi ako makontak, nasa description ang personal contact details ko po. Have a great day. Happy watching. God bless.